welcome to my YouTube channel. It's another adventure na naman. Today's vlog, gagawa tayo ng microwave na carbonara. May microwave, ayan. So, bago tayo mag-start, kung bago ka sa aking channel, don't forget to like and subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga vlogs ko. So, ayan, tara, umpisahan na natin. Ayan guys, gagamit tayo ng spaghetti, noodles, ayan, 150 grams. Gagamit din tayo ng 1 tablespoon of olive oil. Gagamit din tayo ng 1 chicken Knorr cube. Gagamit din tayo ng bacon dito. Ayan. Napakadali nitong carbonara spaghetti na to. Napakadaling serve basta may microwave ka lang. Ayan. Gagamit tayo ng 1 tablespoon of butter. Ayan. Gagamit din tayo ng 1½ cup of water. Microwave natin for 500 watts, 10 minutes. Tara. Ayan, na-microwave natin. Meron pang 5 minutes. So, yan guys, after 10 minutes na microwave natin, habang mainit pa siya, maglagay tayo ng isang itlog. Ayan, i-mix lang natin. Napakasimple nitong carbonara spaghetti na to, pero napakasarap guys. I-try nyo, napakadaling i-serve. Ayan, pag na-mix siya ng maayos, maglagay lang tayo ng Parmesan cheese. Pwede nyo nilagay kung gaano kadami yung gusto nyo. Ayan. Pwede nyo dagdagan, mas masarap, maraming cheese. Ayan. Ayan, mix lang natin siya. Ang dali, diba? Ito na yung carbonara spaghetti natin. So, yung spaghetti natin, lagyan natin ng ground pepper sa taas. Ayan. Lagyan din natin ng spinach leaves. Ayan. Ayan. Napakadaling gawin, diba? Napakasarap pa. So, sana guys nag-enjoy kayo. Thank you for watching. Bye-bye!